We're back, mga ma'am, mga sir. Karon mi nagbalik sa amuang pag-uban. Nasa din may special guest nga si Lil Chuy, gikan pa ni siya sa Saudi. Ako day si Kuana, ayaw kalimti ako day si Chaos. Ikaw si sa mga. Si KJ o amo nang tiwaso na mong vlog karon. O namig suon kasi Lil Choy gikan sa Singapore. Hello mga igala. Ako ang ilang bago. Si Lil Choy. Ayaw kalimti. Inumdumi. Mudagang pagka-kunsihal. Sa di pa ta magsugod, kitang tulo manghugas sa tagkamot para di ta mabayrusan. Kani akong gamit nga alcohol. Awa ako'y una. Tungog mo na nimo. Kalma lang kay ihugas na. Ha? Walang halong biro. Sa Tagalog, Sa hindi pa tayo mag-upisa, maghugas mo tayo ng alcohol para walang virus makadapo sa atin. O walang anong biro. Pata. In English, Before we start, wash your hands and watch the alcohol. COVID 1,000. why die? The COVID was die because of the 1,000 alcohol. Yeah, I mean, we can buy this alcohol in Cebu trade, and walang Halong biro. walang anong biro. no biro. I was Oh, okay. So, na may bag-umi karon nga kuan si Lil Chuy. Amo siya kuanon kung describe yang kaugalingon para makaibaw mo kung sa siya. Kaya mga igala, karon nagpailaila ko sa unggulingon nga ako si Lil Choy. Kanyado, batang bugoy. Pero tungod sa nila, nabago akong kinabuhi. Kay hindi na ko gusto mo balik pa na. Ang ako ang malipay sila sa ko, maura na ako ah. About sa 3 months sa inyong pagkuan sa pandemic karon sa man inyong nakuan. Sa 3 months nga pandemic, akong gibuhat para makasurvive. Akong gi-post akong gulingon nga tabang-tabang ginagmay o naikain nga kanang na magpahakot og tubig. Naman may ibay. Ikahapon, managat na sad mi. Mao na mo kuha. Ganiha. gani ah. Mao na mo kuha ganiha nga isda. Mao ni siya mga I-describe to you mao sa ni isda isda. nga mo kuha. Mao ni siya ay gitawag nga mangsik. Nasa ni kanang special sponsor. Salamat sa Jollibee kay na ay sponsor nga lamas Lamas o kutsara. para sa kanang kinilaw na mo. 3 months na ko eh. Kuan naman. Nas balay, tabang sa balay, unsi mga kuan. Nya say, nighapon na. Mukot mi. Kani mao na mo kuha. Asa kanang naay group chat sa Cebu barter, mao niya. Na may pa-barter diri. Oh. Kinahanglan mong mangsi og lapis. Ano ikaw? Na di kuan. Sunod sa 3 months, ang gibuhat na to, ha? Hey, namin putanan mo, Choy. Ang isda, Choy, wala gini mas. Nga luwa na yung mga sa isda. Wa ba't may panaptol sa dagat? Oo. Oh, wa may manahi. Ano nang walay mga sa isda? Una, na hospital sa no? Wa hospital. Wa na hospital kaya wa may sakit sa dagat. Ang isda, di, makubig. Di sila makubit kaya ano. Sa dagat, wa may mga positive mula sa dagat. Kaya dakpon man. Di bawal man na nagwin. Sa maral sa gugma, no? Oo. Kapasitive yung ka. So akong makakuha na ako safety sa balay lang ta. Ano lang kita guys. Para hindi kayo mawaan, social distancing. Layo-layo muna. In 1 meter. 1 meter lang okay na yan. Para hindi kayo mawaan. I teach you how to first of all, we Lego before you go playing each other. Second, we can eat vegetable like
Apple. Vegetable apple. Ah, apple. very good. Apple. It's not It's, vegetable. it's a kind of vegetable. Third, social distance 1 kilometer. Yeah. Bihana. Protect the COVID. Protect the COVID. Pagkita naman COVID. Protect yourself. Oh. Ah, Protect yourself. To me, mga COVID free. I go inside all the country and like MacArthur. That's good country, but it's a place. I fishing other gay and other people. I miss them. So karon magpasalamat mi sa tanan nga nagkuhan gyud ning pandemic labi na sa government, sa mga frontliners. Salamat mo ko sa ako ang uyab nga wa yung pagayas o naara permintes balay. Naras mo dughan. Salamat kayo ka safety ka. Page sa mo sa Bago International Streaming of the World. Loy. Don't forget to share, Nandiyan yung stream ah. like, Streamers na siya, international. Oh, si Barter, gusto mo barter, napon ni ika-barter nga napo ka sa akong bus. oh, barter sa gog. Ako ano rin. Pagkisa to mo po barter na. Ayaw, kung i-barter ka, mawa ka na mo. Dili na mo kay binuhi. Kay barter akong binuhi ako.